Hi guys! What's up and welcome back to my YouTube channel. So, ang gagawin natin ngayon guys is ipa-follow lang natin yung zodiac sign ko para sa makeup look na gagawin natin sa video na to. So, ang gagawin natin is magsa-search tayo ng pictures na may mga makeups, mga eye makeups na nandun sa picture na yun. And nandun yung iba't ibang mga zodiac sign. And kung ano man yung natapat sa zodiac sign ko, try natin siyang gayahin. Well, ita-try lang. Kasi hindi ako sure kung kayang-kaya kong gayahin talaga. But ita-try natin. Ganun din gagawin natin sa lipstick and sa hairstyle natin for this video. So, let's start. So, mag-start tayo sa eye makeup. So, Capricorn ako, guys. So, nakapag-search na ako and ayan sila. Ayan yung gagayahin natin. And since Capricorn ako, eto yung gagayahin natin na eye makeup. Wala ako nung mga star. Kaya siguro highlighter na lang ang ilalagay ko sa gilid ng eyes ko for this makeup. So, ayan. Let's start na. So, ayun guys. Nilapit ko lang kayo ng konti para makita niyo yung ginagawa ko sa mukha ko. So, ang una kong gagawin is i-hydrate ko muna yung mukha ko. And patutuyuin ko lang siya saglit. And mas okay siguro na ipusod ko na yung buhok ko. Para hindi siya nakakalat. Ipa-prime ko naman yung mukha ko. So, for my eyebrows, I'm gonna use this pomade. No? Anastasia. And pag makikilay kayo, guys, huwag kayong matakot na magkamali sa kilay nyo. Since meron namang concealer para dayain yung kilay nyo. Lalo na kung sa tingin nyo sobrang kapal ng kilay nyo na nagawa. Pwede nyo siyang i-edit using any concealer. Kaya huwag kayong matakot. And ang gagawin ko lang is maglalagay lang ako ng line sa ilalim. Pati na din sa taas. And fill ko lang ng konti yung higit na. Ayan, ikilay natin ngayon. Pagkatapos nyan, dadayain ko na din yung kilay ko. And gagamitin ko tong concealer na Makeup Forever. And super duper gusto ko tong concealer nila na to. Lalo na pag gagamitin mo siya sa under eyes mo and pantago ng mga pimple marks. Kasi hindi mo na kailangan gumamit ng powder. Talagang magsiset na siya mag-isa. And once na nag-set siya, ang ganda ng effect niya. Kagaya niya, no? Diba? Hindi ko pa siya binablend, pero parang naglaho na siya na parang bula. And a little advice, pag nakikilay kayo, huwag niyo masyadong i-overthink. Kasi habang mas ina-overthink yung pagkikilay nyo, mas hindi nyo magugustuhan yung kalalabasan ng kilay na ginagawa nyo. Kaya pag nakikilay kayo, chill lang. Hindi ko ang gala talaga ng kilay ko na ito, nakakainis. Chill lang daw, pero naiinis na eh. Ayan, medyo hawig na sila, so hindi ko na sila gagalawin. Kasi baka pag ginalaw ko, mas maging, alam nyo na, mas maging magkaaway pa sila. Kaya hindi ko na sila gagalawin.
And ito ding concealer na to, yung gagamitin ko para sa eyelids. Pero konti lang yung ilalagay ko. And i-blend ko lang ulit sila. So, ang gagawin ko ngayon, guys, is isang side lang yung ipapakita ko sa inyo na gagawin ko, which is this side. And pag natapos na to, gagawin ko yung kabila off-cam. So, para sa eyeshadow palette, ang gagawin kong palette is this palette from BH Cosmetics. And binili ko na to 2 weeks ago pa. Pero ngayon ko pa lang siya gagamitin. Ngayon ko pa lang siya to try. And ito yung unang product na binili ko na BH Cosmetics. So, nakita ko na yung palette na to. Meron siyang 35 shades. Maliliit lang nga. Maliliit lang nga siya. Maliliit lang nga yung shades niya. Pero, parang lahat na ng shades andito na. Kaya, nagustuhan ko siya. And siguro, I'll start with this shade. Siguro, maling brush lang yung ginamit ko. So, I might as well use this brush. And since parang lahat naman ng shades na kailangan ko is nandito sa palette na to, siguro hindi ko na kailangan gumamit ng iba. Sana. Okay na nga pala yung pigment niya. Nalagay ko lang ng konting concealer yung dito sa harapan. So, the next shade na sa tingin kong kailangan ko, I think I'm gonna use this shade na medyo mas dark kaysa sa una kong ginamit. Then, I'll grab my blending brush and i-blend ko yung dalawang shade na to. Since parang siya masyadong okay. And, meron pa isang kulay, which is dito sa part na to. And siguro itong light blue na to yung gagamitin ko para sa part na yun. Lalagay ko lang siya dito. Oh! Guys, ang ganda ng palette na to. Hindi siya pricey, pero ang ganda ng pigment niya and ang ganda ng pagkakaset niya sa mata ko. Kasi hindi talaga, to be honest, hindi ako nag-expect na magiging ganito siya pag nilagay mo sa mata mo. Kasi yung iba, pag muna, di ba, parang hindi siya ganun ka-pigmented. Parang ang hirap makakuha ng color dun sa eyeshadow na yun. Pero ito, hindi siya ganun ka-pricey. Well, hindi talaga siya pricey. Promise, guys. Pero ang ganda. And ang dami mong shades na pwede pagpilian sa palette pa lang na to. Paano pa kung bibili ka pa ng ibang palette nila, diba? So, i-blend lang natin sila ulit. Maglalagyan lang ako ng konting shade na black sa gilid. As in, konti. Eyeliner. Ito, ang eyeliner ng Sephora. And patutuyuin ko lang siya ng konti at papatungan ko siya nung magnetic eyeliner ko para dun sa magnetic false eyelashes ko. Ito yung magnetic na eyeliner. Ayan. Kailangan ko pa siyang patuyuin. So, gagawin ko muna tong side na to in 3, 2, 1. So, maglalagay na ako ng false eyelashes. Since magnet naman to, madali lang siyang gamitin. And nakapaglagay naman ako ng magnetic eyeliner. Ganun lang siya kadali. Ayan na. And mabilis ng face makeup lang ang gagawin ko. So, I'm gonna use the Fenty Beauty Pro Filter Foundation.
And konti lang lalagay ko. Shoot. Buti hindi nahulog sa damit ko. Suma. Kalimutang pantayin yung foundation sa laing nyo and sa bandang tenga. Kasi alam nyo naman na mukha nakalutang yung mukha nyo. Then, I'm gonna blend it. Ito ulit concealer yung gagamitin ko. And hindi ko sabihin yung paglagay. Kasi hindi naman kailangan madami yung nilalagay na hindi naman talaga kailangan madaming concealer yung ilagay. And tatago ko lang yung mga dapat kong itago. Nalagay din ako ng concealer sa part na to. Kasi parang lumiliit yung ilong ko pag nilalagay ko ng concealer yung gilid ng ilong ko. And iba-blend ko lang sila ulit. Hindi ba? Kita nyo? Parang hindi mo na kailangan talagang lagyan ng powder yung mga nilagyan natin ng concealer. Kaya nagustuhan ko yung concealer ng Makeup Forever na to. Kasi dahil doon. Kasi kahit di mo na siya lagyan ng setting powder, ang ganda pa rin ng effect niya. Hindi kagaya ng iba na hindi talaga siya nagsiset unless lagyan mo siya ng setting powder. Pero itong concealer na to, parang once na-blend mo na siya, talagang magsiset siya sa mukha mo. Magsiset siya sa skin mo, so hindi mo na kailangan ng powder. And it saves time. So, iko-contour ko na yung mukha ko. And as you guys know, I do contour a lot. A lot. Madaming pato na contour. Ay, bongga. Another set ng contour. Naglagay na ako ng highlighter. Kahit di pa naman tapos yung ilong ko. So, maglalagay na ako ng mga highlighters, mga gusto kong highlightan. Nakalimutan ko maglagay ng blush on. Lagay muna ako ng blush on. Smile! Since wala ako ng stars, maglalagay ako ng highlighter dito. Sa part na to. Nakakatawa pala itsura ko. Kulay na to sa side. And lastly, yung blue. Natakpan na ng highlighter. And galagay lang ako ng mascara. Dito lang sa bottom lashes. And for my lips, ipa-follow din natin yung sa zodiac sign natin. And eto sila. And ito yung sa Capricorn. Itong shade na to. So, sa tingin ko, ang nagamitin ko is itong lipstick ng STILLA tsaka ng Vice. And ito muna yung uunahin kong shade. Ito muna yung uunahin ko. Yung sa Vice. Para lang sa gilid. Kumbaga, magiging lip liner siya. And ilalagay ko na yung STILLA sa gitna lang. So, ayan yung lipstick natin. Hayaan ko muna siya bago ko siya lagyan ng lip gloss kasi baka kumalat siya Kaya hayaan ko muna siyang matuyo kahit papano. And gagawin natin yung sa hair. Siyempre, meron na dapat sa hair mo. And ito yung nakita ko. And
Ito yung sa Capricorn. May bun, dalawa siyang bun. Pero meron siya parang tirintas. Hindi ko kaya gawin yung tirintas na yun. So, gagawin ko na lang yung dalawang bun na ganun. So, i-zoom out ko kayo ng konti para makita niyo naman yung ginagawa ko sa hair ko. Wala akong suklay dito. Hayaan mo na. Mukha akong buru. And nakaiba yung kulay na pamusod ko dito. Parehas silang blue pero yung isa dark, yung isa light. Punuin natin yung side na to. Sana lang ay magpantay sila. Ganito ba yun? Hindi naman eh. Nakaangat dapat papukang buko. Wala, ang gara na itsura ko. Hindi ko alam kung ano nangyari. Hindi sila pantay. Wala, hindi sila pantay. Ang pangit ng buhok. Nakakainis. Okay, wait lang. So, ayan yung hair. Sinari ko siyang i-perfect, pero ayun yung mas maayos na kinalabasan. Kasi ayoko nang ulitin. Baka mamaya mas pangit lang pag inulit ko. And dinasug ko lang siya ng konti sa harap. Dito dahil kanina na medyo nasa likod siya. So, ipa-finalize ko lang yung look ko, pati yung makeup look ko. And I'll be back with my final look. So, ayun guys. Ito yung final look natin sa video natin na to. And, luckily, yung mga natatapad, kahit papano naman, mga nag-compliment naman sila sa isa't isa. Kaya, okay naman yung kinalabasan niya. Kaya, okay naman yung kinalabasan ng look natin. So, ayun lang guys. So, thank you guys for watching this video. And I hope you liked this video and you enjoyed it as much as I did. So that's it guys for our video. Thank you guys for staying with me and I hope you guys enjoyed it as much as I did. Please don't forget to give this video a thumbs up and to subscribe to my channel as well. And I'll see you guys on my next video. So, bye!